Lord nayon, na yun, uh, na yun yung pinaka ibig sabihin ng Word made place again. Word made place si Lord Jesus Christ. Sino yung in the Word became place? Sino yun? Word made blessed, yun. Ngayon, ngayon ang bride. Timing of the Lord. Coming of the Lord, word made place, masculine. Coming of the Lord, second coming, in Brightport World Made Place. As it was in the days of uh, uh Mark uh, 30, Luke 17.30, gayon din ang kanyang pagdating uh, son of man. Pag sinabi mo naman son of man, son of man, uh, yung, yung Diyos gusto niya may express sa sa, sa san. Kasi spirit siya eh. Gusto niyang may express. Pag sinabi mong may express, ano ang, ano ang daw ang ibig sabihin ng son? Expression ng father. Yung spirit, yung father na hindi mo nakikita, in-express niya saan? To Christ. Kaya, son of man. God in place. At the son of man, ngayon, Luke 17.30. Kaya, pag sinabi yung son of man, God in place po yun. God in place po yun. Ah, masculine, feminine. Kaya, ganyan mo ma uh, son of man na sa ang Diyos nasa katawan. Son of man. Pero dati ang araw itong son of man, sabi nga, uh, uh, hindi naman ang gangga ay, ay yung, yung kalagay ng son of man. Hindi naman po ang gangga. Meron pong ang ganan Kasi sa eternity, wala na pong son of man eh. Yung God in place na po talaga yun. God tabernacle na po yun. Mismong Diyos na po ang nandun. Kasi pag son of man, meron pong ministry yun. Mayroon ito siyang ministry na ginagampanan. Actually po, three sons nga yan eh. Son of uh, man, son of God, son of David. Unang dating niya, son of man. God, dumating siya, masculine, son of man, God in place. Nung nawala na siya, bumalik doon, hindi, uh, anong ginawa niya? Son of God siya. Saan siya naging son of God? Kasi wala pa yung son of man. Nag-mediate siya sa strategies Son of God. In the spirit kasi son of God. Pag, pag sinabi mo kasing son of man, may place po yun. Pag son of God, nandun siya in the form of the Holy Spirit. Son of God. Form of the Holy Spirit. Pero dito sa last days, darating daw ang son of man. Pero between the uh, son of uh, God and son of David, darating nga yung son of man. Ito pong panahon natin ito. Kasi uh, kaila, bago dumating daw yung kasi son of, uh, son of man, son of God, son of David. Pero between son of God and son of David, biglang lalabas yan. Yan po lalabas po ang bride. God in place. Kasi para yung son of man, masculine at saka yung uh, son of man, feminine, makumpleto po. Feminine, masculine and feminine. Kasi bago tayo pumasok doon sa son of David, dapat sa millennium, kumpleto. Kumpleto siya. Kaya son of David is a millennium reign. Although ang dami pong eksena doon, golden days din po ng, uh, ng, ng Israel. Kasi pag Israel kasi, mostly ang kanilang ano uh, focus diyan ay king and queen. <laughs> kasi sa Old Testament, mga kaharian yan eh. Kaya nga nung sabi nila, ibabalik niya, akala niya ibabalik na ni Lord Jesus ang kaharian. Kasi hari-hari kasi, kasi sila Hindi pa panahon. Kasi lalabas pa lang yung aking reyna. Kaya salamat sa Panginoon na uh, atin na uh, kompleto na. Kaya yung son of David, ang dami po, no? Son of David, one year as uh, a millennium din yun. Tapos yung sa millennium, Uh, uh, kaganapan po ng, ng, seven day din yun para lumipat tayo ng eight day. Yung seven day, eh, millennium po yun. Type po yun ng seven day na hindi po natapos ni Adam, ng Adam at saka si Kasi uh, kung one day, every, yung one day sa Panginoon is 1,000. Eh pagdating ng seven, hindi sila umabot eh. Meron mga umabot doon, sino yung pinakamatanda? Si Matusalem ba yun? Ayun. Oh, Pero nung kaabot sila ng, one, pag nakaabot, sino man doon ng 1,000? Papasok ng eternity yun. Pero hindi. Kasi prefigure lang sila eh. Si Adam at saka si Eva, prefigure lang yan. Ang tunay na Adam at saka Eve, tayo. Tayo yung makakatapos ng 1,000 years. Papasok tayo ng eternity. Kaya, doon, kasi tayo yung makakatapos, isa rin sa bahagi ng ating gagampanan yan. Kasi i-restore natin yung Eden. Kasi doon sa, sa Eden, hindi na lang natapos. No? I-restore natin yung Eden para papasok sa, sa e eternity. Pero yung Eden, hindi pa po eternity yan. Pero kung papasok ka, balang, parang ang ganda na paraiso. No? Pero hindi pa po yun. Kasi Itong Eden na to mas igit pa yung papasukan natin. Kasi, uh, uh, napakasarap talaga ang mga event na makita mo. Pero ngayon, sabi nga, uh, threefold nga eh. Yung threefold na misteryo ng Diyos, first fold niya, pinakita niya ang masculine. Second fold ay yung uh, feminine. Yung third fold, balik natin tayo sa Eden. Para mabalik na tayo dun sa... Yun ang kanyang misteryo na, na ginampanan. At alos paalis na tayo. Kaya salamat, alos nandyan na. At ang sitwasyon sa panahon natin ngayon ay ay malaman natin ang kalagayan natin. Alos ang mark of the beast. Kung isang, kung isang hindi ko nababasa na sasabi dyan, no? pero yung mark of the beast, already nangyayari na po nangyayari na po ang mark of the beast. Pag ang Holy Ghost nagpo, nag outpouring na nagkaroon ng pleasant bone, to reject that is the mark of the beast. Kaya nangyayari na po. Oh everybody mag reject sa uh, word made flesh mark of the beast. Ah, uh, namang image unto the beast. Ah, uh, mark of the beast, image unto the beast. Ano naman po yun? World Council of Churches naman yun. Image and to the beast, yung World Council of Churches, mga imahin ng beast yan, ng mga daughter yan. Yan ang mga gagamitin niya. Yan po yung mga... At yung mga tatakan, narinig natin, no? Yung mga vaccine, hindi po. Tatak, ta, ang tatak ay yung paniwalaan mo yung, yung turo ng mga daughters na yan, yung, uh, yung mother nila, po yan po yung tatak, yung doctrine system. At yung tatak sa kamay, kung tinanggap mo at nagpasakop ka, eh yun na, yun ang ano, nagpasakop ka, tinanggap mo eh. Yun ang marka ng ano. Hindi yung yung vaccine na yan, yun, yung mga niyan yan, hindi po. Hindi ka madadaya dun. Paano ka dadaya ng baksin Sige. Ang magdadaya, yung mga nangangaral dadayain ka. Anong madadaan? Sige, kahit na lagay mo na lahat ng vaccine, anong madadaan niyan? Ano lang yan? Bagay lang yan. Ang magdadaya yung nasa laman na magtuturo, na, na mark, i-ano nila sa kaisipan yung turo ng mga denomination o organization, at yung kanilang pagtuturo is anti, against, yan mga antikristo. Kaya salamat sa Diyos. Uh, tayo ay salamat na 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 that sa atin yan, no. Uh, at ang uh, ang warning na may warning na ang Panginoon. Ang warning niya, wala nang darating na mensahe pa na age. Ito na po. Last warning na to. Kaya po magkakakitaan. This is the last warning. Hindi na ipapangaral na another age na darating. This is the last age. Kaya wala na, nag-warning siya. At yan na po, nagaganap na. Nandyan na lahat. Kaya salamat sa Panginoon na uh, sa kalagayan natin, kung sino ka, ano ka, uh, dahil sa revelation. Hindi mo na, madaling sabihin ng bride, pero dahil may revelation ka, alam mo kung paano ka nagkaroon ng kagnayin sa Diyos dahil sa kapahayagan na ang Diyos, maliwanag sa iyo, male and female siya. Kasi maraming hindi naniniwala ang Diyos, babae lalaki. Doon lang paniniwalaan mo na eh. Nangangulugan, the groom and the bride, the king and the queen. Kaya ganyan ka maliwanag magsalita na ikaw yung bride. Hindi yung basta bride lang, tapos hindi mo nang paniniwalaan yon Saan ka kukuha? Huh? maraming sitwasyon talaga na sasabihin, Diyos, Ama, Diyos, Ama. Pero yung Ama, Uh, nang sabihin niya, let us make man in our own image, in our own likeness, male and female. Kung nga malang siya, paano siya nagkaroon ng manifestation na dalawa? Kaya siya ay both masculine and feminine ng ama. Nung sabihin niya yun, let us make man in our own image, in our own likeness, male and female. Ibig sabihin, both masculine and feminine siya. Kasi kung ama, sa natural, kasi kang ama, wala, parang alam natin ang ama, sa natural. Ang ama ba sa natural, may sinapupunan? Hindi, sa natural. Natural. Pero ang Diyos may sinapupunan. Ang ama ba sa natural ba, ang ama ba ay nagpapadede? Pero ang Diyos, the bested one. Ibig sabihin, helen and female siya. Yeah. God bless you po. Praise the Lord. Amen. Shalom, bride. Musta, musta kayo? Uh, sa linggo, huwag niyong kalimutan magdala ng kalamay, ha? <laughs> May magluluto ng kalamay. <laughs> Praise the Lord. tagdagan niyo, ha? Salamat sa Panginoon at uh, uh, gusto kong pasalamatan ng Panginoon at uh, magkaroon din tayo ng time para sa ating loved ones. So ito rin mga pagkakataon na ito ngayon. mas lalo nating na-appreciate yung mga yon kasi alam natin na malapit na yung hindi na maghihiwalay. Mas lalo nating uh, na-appreciate ngayon yung pagtitipon. No? Kasi alam naman ng Diyos ko ano yung priority natin eh. Kaya pag nagkakaroon tayo ng pagkakataon sa loved ones natin, isaya-saya eh. Di ba? Kasi alam ng Diyos yung priority natin eh. Di po ba? Uh, salamat sa Panginoon sa hapon na ito. Mga kapatid, hindi ko naman na ano, na uh, pinagpala tayo ng Panginoon. And um, uh, last Sunday, God made an announcement that really unusual. <laughs> uh, <laughs> pero positive, no? Unusual talaga. Wala akong wala pa akong sa history ng paglilingkod, wala pa akong narinig na gano'n. Wala pa akong narinig na gano'n. Oh, grabe ka, ang kakaiba yung message na binibigay mo sa amin, no? Na alam naman natin, na pare yung iba hindi masyadong ano yon kung ano iba yung ibig sabihin nun. Pero alam ko ipapaliwanag naman ng Panginoon sa atin yon Hindi obligado ang Diyos magpaliwanag kung bakit nabanggit niya ng Diyos sa atin. Ba? At uh, ako ay masayang masaya kasi yun na isa pang karagdagang senyales na hindi na magtatagal pa. Hindi na magtatagal pa yung ating hinihintay. No, ata uh, hindi naman bibig kasi ng Panginoon yon kung hindi niya alam unang yung panahon, kalagayan, ang tinakbo ng mga ano so-called uh, message believer, lahat-lahat 'yan mga kapatid at uh, tayo ay uh, pinid ng napaka perpekto, mainam mga kapatid not saying na hindi na natin kailangan ng gawain, much more natin kailangan ng gawain. Hindi po ba being finite limitado much more natin ngayon kil, uh, kailangan ng uh, gawain mga kapatid that's uh, nakakaano lang nakaka-amaze lang mga kapatid no sabi ko Lord uh, ibang estado ng gagawin mo sa amin to mga iniiwitawan mo ano ne I don't know I don't know <laughs> pero excited ako eh no uh, usually when I uh kung meron mang mga gano'n, uh, usually, no, merong kahalili na iniintroduce. Pero wala namang iniintroduce na kahalili. No? So, napaka-meaningful nun <laughs> para sa akin. At ako'y masayang-masaya. No? Natatawa nga ako pag tinatawag kasi Brother Henry. <laughs> Natatawa nga ako eh. -mm. -mm. Nung una, nag-adjust din tayo nung tawagin siyang pastor. Nag-adjust din tayo. Nung nasanay na tayo, yun, nandyan na yan eh. Automatic eh. Pero ngayon, may kakaiba. Basta po kakaiba. Hindi kasi, ano eh, hindi kasi yung magre-resign or what, may nangyari. Kakaiba. Ngayon lang ko nasaksihan ito. wala akong narinig na ganong pangyayari. Di po ba? So, so, I know, since you are sensitive enough. Malapit na talaga. Di ba mga kapatid? So, we're so blessed sa bawat gawain mga kapatid na binibigay sa atin ng uh, Panginoon. No, at uh, ko rin si Brother Joe at Pinaalam ko na nahirapan si, Pas si Brother Henry na lumuwas. Kaya nagsabi sa akin na mga brothers ay magtulungan o mga brothers ay magtulungan na lang. Na message ko kaso siya ay uh, naka-duty sa mga oras na ito. So, ayan si brother uh, uh, any brothers naman ay uh, welcome. Uh, kung malakas-lakas nga lang si brother Opring, eh, nangunguna na yan eh. Di ba? Kung, kung ganun na sa dating kalakasan niya. Pero i-restore naman yan brother Opring. don't worry. I-restore. Alam nyo, um, hindi rin, hindi rin uh, balance eh, o timbang na kaya kaya ka brother offering binago ng Panginoon kasi hirap na hirap ka na. Nakuha nyo? I, I want to make a point. No? It, uh, bro, Lord, kailan ba babaguhin hirap na ako hindi rin. Much higher doon. Mas higher doon ang dahilan kung bakit mababago ka na. Bakit? In, in, in a short word, in a simple word, kasi tapos na yung gampanin mo. Dito sa temporal na temple na ito. Kaya tapusin mo na. So, may ano ang Panginoon eh. Kasi kung talagang pahintulutan niya, kahit malakas ka, kunin ka eh. So, hindi rin ano eh. Hindi rin katwira na. Ayan. Parang ang Panginoon, oh, teka, malalagas na yung bride ko. Baguhin ko na sila. Carnal eh. Carnal eh kailangan it must be a revelation na tinakda ng Panginoon, bride, you're matured enough. Come up hither. <laughs> Alam niyo yung mga kapatid? Job well done. Job well done. Ah, uh, baga kumbaga sa salita natin ay hindi ako talaga nagkamali sa pagpili ko sa iyo. Nilagay kita sa huling panahon. Ipinagmamalaki kita, bride. Tama po ba? Ipi, ipinag, wave tayo eh. Ipinagmamalaki talaga kita, bride. Job well done. Oh, palit na kayong damit. <laughs> Di ba mga Kasi kakapusin tayo eh kapag naramdaman tayo, Lord, kailan mo kami papaguhin? Lagi tayong ganun eh. Pero kung dumating na sa punto na pag kahit maramdaman tayo, so what? Any moment babaguhin ako ng Panginoon. So what? Kasi ang ano sa isip, titirahin ka sa isip nun eh. Ako, talaga, Lord, paano ba yan? Babawasan yata yung madadat na ng buhay. Hindi, kumpleto sila. Kumpleto sila, hindi pwedeng dagdagan, hindi pwedeng bawasan yung dadat ng buhay. And we're, where positive, mga kapatid, sa binibigay ng Panginoon, na hindi na talaga maglalaon pa. At isa yon sa mga sign na sinasabi ko, as your brother, I'm uh, testifying personally, mga kapatid, kakaiba yun. <laughs> narinig ko nung Sunday. From now on, I'm signing off. Ha, ano nangyari? Pag narinig ng iba yun, ayan na, ayan na, ayan na. Di ba mga kapatid, magtataka sila talaga. Ayan na, ayan na, wala nang pastor. Hindi nila alam kung ano ibig sabihin yun mga kapatid. Isa yung patutuon ng Panginoon na ang iglesia na ito, spiritually matured. Matured talaga mga kapatid. Yes, amen. At dahil ganun na mga kapatid, maturity, perfection yan mga kapatid, dumating na siya, talagang naghihintay na lang siya. Hindi lang naman tayo eh. Hindi lang naman tayo. Aabot din yung ibang mga kapatiran sa ganung kalagayan. Maunawaan nila yung mga kapatid. Magpanagpo tayo dun sa ganung kapahayagan. And then, I, I, remember, I recall last Sunday that I, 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 uh, I shared about eternity. Na sobrang sa sobrang uh, excitement talaga namang uh, yung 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 mga events na darating pa lang talagang inanuhan ko na, inovertikan ko na. And then God come up, umakyat dito. Sasabihin niya, ops, dahan-dahan ka lang. Ang 40 days ay port uh, and 40 nights ay mahalaga. I-enjoy niyo 'yan." Kumbaga, kumbaga Ma-appreciate -ma mo ang lahat ng oras ng Diyos na itinakda niya. Hindi mo po pwedeng madaliin, hindi mo po pwedeng lagpasan. I-appreciate mo ang lahat ng bawat patak ng oras na itinakda ng Panginoon. Bakit ikaw lang ang dadaan doon? 'Di ba? Ikaw lang 'yung dadaan. Ikaw lang 'yung dadaan sa 40 days, 40 nights tapos giisip ka sana millennium na. Ikaw lang 'yung dadaan isa ka sa bahagi na dadaan sa millennium tapos sasabihin mo sana eternity na. Sabi ko, thank you Lord. Thank you, Lord. Di ba mga kapatid, grabe yung pagpapaalala ng Panginoon. Tapos binalik niya, binalik niya noon, oh, parang sinabi niya, uh, Eric, relax ka lang. It it, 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 reminds me na marami pang mangyayari. 40 days, 40 nights upper body change. Napakadaming mangyayari ng no, mga kapatid. One of the greatest things na, na, na ina-anticipate natin na mangyayari sa no, mga kapatid, yung mga, kapat, yung mga mahal natin sa buhay, mamimit na natin, yung mga yon yon yung mga loved ones natin ma, ma kapareho na natin sila ng ano ng damdamin patungkol dito sa salita kasi isa na tayo sa ganong kalagayan isa naman tayo to begin with nung binaba aklat kaso lang sa ngayon hindi pa talaga hindi nila hindi pa nakaposisyon kumbaga but one day since lahat niyan in-speak na natin mga kapatid ganun lang ipoposisyon sila na pang day will just drop right into it And then our fellowship even even to say na na yung fellowship natin right now to be to be honest yung fellowship natin right now sa word unlimited infinite pero dito in reality in, in an finite pa rin Di po ba meron mga words meron mga may mga may mga salita na gusto natin bitawan pero kung pahintulutan lang ng Panginoon kung ano kinakailangan lang sa oras na inyon lang ibibigay niya hindi pa rin talaga. Pero pag dumating na yung time na we will know all things, wala na, tagusan na yan. Di po ba mga kapatid na kung, kung, sa, kung sa punto na ito, every Wednesday lang, every Sunday, nag enjoy tayo, how much more doon? Wala nang pagitan. Every day na mga kapatid, wala nang ano. Wala nang pagitan, di ba? Wala na tayong, ay, ang saya. Di po ba mga kapatid, kasama mo yung mga loved ones mo? Oh, Grabe. Grabe yung mga kapatid. Grabe yan mga kapatid. Sa totoo lang, ang saya niyan. Talagang unspeakable joy ang madadama mo pagdating ng araw na yan. Di po ba? Oh, hallelujah. Praise the Lord. Now, I'd like to read some Bible quotes. Ano? Sa Isaiah 40, 29, 31, 29 to 31, these are the quote ngayon na mas, mas lalong naging, uh, for me, ay uh, naging makahulugan habang papalapit ng papalapit lahat, mga kapatid. Amen. He gave it power to the faint, yung may hina. He gave it power to the faint and to them that have no might, He increased His strength. Para yan sa mga pinili. Hindi yan para sa lahat. No? Yung may hina, pinalalakas niya. Hindi po ba? Tapos naman, yung mga uh, uh, no might, walang kakayanan, pinapaglakas niya rin. Di ba mga kapatid? Sabi niya, even the youths shall faint. walang pinipili ito, matanda o bata, dahil darating itong panahon na ito, manghihina. Di po ba? Spiritually, spi physically, physically, meron na. No? Nababalitaan natin, wala nang bata, wala nang matanda sa sakit. Wala nang pinipiling edad. Dati, sabi, start at the age of 40, 50 yan mararamdaman mo na. Ngayon, marami na naglalabasan sa media at the age of ten yung teen pa lang, may mga sakit na like diabetes, diabetic, ganyan, may mga sakit na, nagda dialysis na. 'Di ba? Physically, spiritually speaking, lalo na yung moral decay. Diba yung pagkakilala si Diyos, wala na po ba mga kapatid? Una, yung isa, hindi na alam kung saan sasamba. Pangalawa, mas worse. Samba ng samba, hindi nila alam sinasamba nila. Diablo na pala. Tama po ba? Eh, di ba mas masaklap yun? Di ba ang yung habag ng Panginoon? Kawawa itong mga tao na to na Pero dahil hindi ko naman sila tinalaga bilang nobya, tinalaga ko sila bilang other covenant pagkat sila ay matutuwid padaanin ko kaya doon yung isa kong anak. O kaya hindi kaya, padaanin ko yung isang anak ko doon. Di po ba? Padaanin ko ganun kabiyaya yung Panginoon. Do, nakita na yung before the foundation of the world, pinlano natin yun at nagkaroon ng katuparan ngayon. Kaya nalaman natin yung layunin natin kung bakit naririto pa rin tayo. Mayroon pang gustong abutin ng Panginoon habang nandito siya. Di ba ipapako na nga lang siya sa cross, may last two minutes mong pumasok. Ganon din mga kapatid. Kaya Tama talaga, yung hindi sapat yung katwiran na Lord. Pagka hindi mo pa kami kinuha, mauubos kami. Kapos. Kakapusin tayo doon mga kapatid. Kasi yung ano na, may nararamdaman na kami, etc. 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 Hindi. He is an on time God. Hindi siya na late, hindi siya naging advance. Hindi po ba? At kaya natin siyang imit sa tamang oras na yon. At yun yung time na yon, yung time na pagkaunawa na ang Diyos na nasa atin ay hindi nagkulang, hindi na late, at hindi naging advance. Di ba, ba Pag na, we know all things, na, tingnan nyo mga kapat, ilagay mo yung sarili mo doon. When you know all things, no, parang merong sharing. Parang merong sharing. May mga yumao. May mga yumao. May mga naiwan. Yung mga naiwan, hindi tama ang hakbang or lakad sa buhay. Meron tayong nagiging expression, hindi matutuwa ang nanay mo niyan. Expression lang natin yun bilang tao. Pero ang totoo, wala nang kalungkutan doon sa ano, kalagayan nila. Nakuha niyo mga kapatid. Wala nang kalungkutan doon. Lord, yung anak ko pasaway. Wala nang ganun. yung na, nagkakamot pa siya doon sa kalagayan niya na, na tiyo pa ni body. Hindi po mga kapatid. Siya nagchichir kasi nakita na rin niya yung finish line ng ganun kaliwanag. Tayo naman na hindi nahuli. Kasi ang Panginoon ay nagbuhos ng kapunuan. Pinakita na rin ang finish line. Kaya nga tayo magsasalubong eh. Sila nasa Tiyopani. Tayo wala sa ni, Pero dahil sa kapahayagan, hahatakin natin sila. Pati yung Tiyopani natin, magsasalubong tayo. Di ba mga kapatid, ang kagalakan ng bride ay iisa lang. Word. Yung revelation ng word mga kapatid sila bagamat kumpleto na sila uh, I mean uh, wala na silang pangamba wala na silang emosyong makalupa mga kapatid pero pagka binibigkas natin yung yung ibinibigay ng Panginoon nasasambit natin nagchi-cheer -je sila doon Di ba mga kapatid, isa pang magandang uh, vision na binigay sa atin ng Panginoon na pag tayo ay uh, nalulungkot, mga kapatid, hindi sila nalulungkot masaya sila kasi nakita rin nila, pinakita ng Panginoon sa kanila na walang uh, talunang pinili ng Diyos. Lalo na yung bride in the last days. Kaya nga, most glorious day ito mga kapatid eh. ba? Diba? Papano mo, papano mo ilalapat? No? Papano mo ilalapat ang uh, propesya ng propeta na sinabi niyang they are depending on us. Diba? They are depending on us tapos lulugulugo ang ganyan. O paano? Hindi pwede magbabangga. Di ba mga kapatid, nakaano na yon perfect na sa kanila yon lalo na nung nabuksan yung selyo, yung bride in the last days ang tatawag sa atin. At sino yon Tayo. Bahagi tayo nun mga kapatid. Di po ba mga kapatid? E, ang saya. Ang saya-saya ang kapahayagan na pinaggalob sa atin mga kapatid. Napaka. Yung, yung mga bagay na to na hindi mabanggit noon ng mga propeta man o mga ano, ngayon nasasambit natin. Di ba? Mga kapatid, nasambit natin, saan galing ito lahat? Hindi natin ito gawa-gawa. Ito ay kapahayagang tinanggap natin. Di ba? Yung kapahayagan na yan, nakakalat sa mga mensahe ng prophet, hindi lang sa isang message yan. Di ba? Pag pumunta ka, nung sinishare ni Pastor, ni Brother Henry nung, nung Sunday, meron isang sermon ng ang prophet na puro ano lang, yung vision lang. Tapos, merong key or merong tumuturo kung saan ang message mahanap. Di ba? So hindi lang sa isang message ka tututok. Bagamat mayroon kang marami kang makuha doon. At tayo naman, hindi tayo pinagkulang ng Panginoon na i-equip -e ang ministry sa munting, munting panambahan na ito para i-gather yung lahat. Ang Panginoon na nag-gather yung lahat at binibigay lang. Di ba mga kapatid? Ito yan. Ito yan. Ito yan mga kapatid. Hindi naman ito overnight. It takes time, may battle, etc. Et ang mahalaga, yung na ang nasa natin mga kapatid ay puro. Walang kaisipan ng tao mga kapatid. Meron man kaisipan ng tao na pinahin, may mga bagay kasi pinahintulutan ng Panginoon, kagaya sa prophet, mga nasasambit niya, in business 7,000, and so on and so on. Pero alam niya yung prophet, na niya, amin ka agad. Di ba mga kapatid? Hindi kagaya ng, hindi kagaya ng uh, ah uh, iba, mga kapatid, na andyan na, ang linaw-linaw na, grabe na yung presentation, baluktot talaga. Hindi po ba? Ay eh, salamat sa Panginoon. Ganun yung, ang, ganun yung pagtarato ng Panginoon. Meron tayong mga maling mga kaisipan bilang tao. Tao lang yun. Hindi po ba? Pwedeng alisin nyo ng Panginoon. At uh, uh ikwikin ng Panginoon yung tunay na kahulugan ng kanyang salita Patungkol sa isang topic, sa isang bagay, sa main thing na bagay mga kapatid na binigkakalob sa atin. We're blessed. We're so blessed mga kapatid. Unspeakable talaga yung joy na nararamdaman natin mga kapatid. So, I'm excited. Sobrang excited ko na sa mga mangyayari na susunod na ito mga kapatid. Uh, mas lalo ako magiging watchful ngayon mas lalo, habang palapit na palapit, mas lalo ako magiging watchful talaga. Konting kisap lang mo talaga ngayon, mga kapatid. Konting kurap mo lang talaga, mga kapatid. Sabi dito, Even the youth shall faint and be weary, and the young man shall utterly fall. Di po ba? Mga bata pa. Pabaksak talaga. Di ba? But, They that wait upon the Lord shall renew their strength. Di po ba mga kapatid? Physically, spiritually speaking, siya nang may pagpapahinuhod, may pasensya na naghihintay sa Panginoon, laging pagbabaguhin ang kalakasan. Di po ba? Di ba mga kapatid? Kaya lagi tayo excited sa gawain. Dahil yan sa Panginoon, laging binabago yung kalakasan natin. Sabi sa word, mga kapatid. But they that wait upon the Lord, wait with patience. Anong salamat mayroong paghihintay? Kasi nahasa yung patience. Di po ba? Kung walang paghihintay, walang pasensya ang mabibuild. Pero salamat. Habang naghihintay tayo, nagre-relax tayo, nag enjoy tayo ng message na naririnig natin. Di po ba? Yan talaga yung nagbibigay sa atin ng pasensya, yung naririnig natin. Kasi yung tao wala. Hindi siya pasensyoso. Di po ba? Mainipin siya. Ayaw niyang pumila. Gusto niya overtake. Di po ba? Kaya nga ngayon, salamat ako, hindi na ako pumipila sa barbershop. Lagi akong una. Cha charge ko lang yung panggupit. Oo, oh, tira. <laughs> hindi na ako naiinip sa gupitan. Hindi pa ako nakikipagtalo sa barbero. Di po ba? Ang ano pa, ang aliwalas ng pakiramdam ko. Di po ba? Totoo, totoo bilang tao. Di ba? May inip ka talaga eh. Ang tagal-tagal mo naghihintay. Apat, apat na ulo natapos. Tapos may biglang nang darating. May reservation pala. Oo. Oh. Eh ditatalikod na lang ako. Naghintay na ako ng apat eh. Tapos sisingitan pala ako. May reservation. Pero salamat sa Panginoon. Yung salita, yung kaganapan ng salita. Worth it hintayin. Bakit? bakit sigurado ka pasok eh sinigurado ng panginoon at habang naghihintay ka binabago niya ang kalakasan mo and take note yung mga nara yung mga nakakasagupa natin naga-upgrade din ha naga-upgrade din ng level kasi siyempre tignan niyo si ano tignan nyo si Job Ayun mo sabi lang sabi niya tignan niyo yung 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 spirit ng kaaway. Kaya mo lang yan, kaya ka lang sinasabay yan kasi merong ganito, may ganito. Hindi isa lang yung hirit niya. nilahat talaga. Ganon din mga kapatid, pagka nagtagumpay ka sa isang bagay, meron na naman siyang discarding ngayon. Mas worse kesa dati, powers ng powers. Pero hindi mo pwedeng i-underestimate yung kapahayagan binibigay sa iyo. Kasi lalo kanyang pinalalakas. Lalo kanyang pinagtitibay lalo kang nagiging rooted and grounded sa message. Di po ba? Kaya ikaw, kung pagbaguhan ka, di mo naintindihan, tapos marinig mo si Brother Henry, I'm signing off. <laughs> si, sino na pastor? Si, si Brother Joe na ba yung pastor? <laughs> di ba? Pag di mo naintindihan yun, mga kapatid, mag... Bakit? Anong nangyari? Pero tayo masaya kasi naiintindihan natin ang trato sa atin ng Diyos, mga kapatid. Ibig sabihin, mga kapatid, bilang mga tupa, Kapag katiwala yung pastor, mga kapatid, pwede siyang iwanan. Di ba mga kapatid, pwede na siyang iwanan, matured na yung mga tupa. Praise the Lord. At hindi lang basta iwanan, mga kapatid, pwede nang umalis. Di ba mga kapatid, pwede nang mag-uwian. Mag, ano, mag Ibig sabihin, nakikita natin yung bungad ng pagkatapos ng ministry natin dito. Yun yun, mga kapatid, ipinakita na sa atin. Inumpisahan siyempre sa pinuno, di ba? Pinapakita ka sa inyo from this day on. Di ba, mga kapatid, I'm showing you. Yung ministry natin dito matatapos na. At kapag tapos na yon ano nang gagawin natin, mga kapatid? 40 days, 40 nights. Woo, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I'm blessed with that last remark. I'm so blessed. Di po ba mga kapatid? Even the youth shall faint. You know, habang, habang binabanggit yun, uh, uh, I thought about something. Ah, uh, kasi alam, alam ko nag-iisip na kayo kung anong una yung gagawin. Alam ko yun, nag-iisip din kayo eh. Ano, alam niyo, pag namit ko yung Panginoon, ganito, ganito. Ako pag na, pag nakuha ko yung pagkakataon ko na makausap ko na ang Panginoon ng harapan. Alam ko naman naririnig niya ako eh. But physically, and that's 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 ano yung topic natin ngayon, yung physical event. Pag nakausap ko na siya ng harapan, sasabihin ko talaga siya, Panginoon, salamat at pinagkalooban mo kami ng isang brother na pastor. <laughs> Ilang mga kapatid. Wala akong wala akong ano hindi hindi ako nakaabot sa panahon ni ni Pastor Mar. Ito yung naabutan ko. But from this, papasalamatan akong Panginoon. Lord. Lord, my groom. Salamat binigyan mo kami ng brother na pastor ha? <laughs> 'Di ba? He is a real brother, Pastor. <laughs> Meron na akong plano. Di ba mga kapatid, meron na akong plano, isang-isang bagay yun na sasabihin ko sa pan, Kasi anong sasabihin ko sa Panginoon, e, yakapin mo lang siya, you can speak to God. You can speak to your Maker, di ba mga kapatid, anong sasabihin mo, meron kang sasabihin. At isa yun sasabihin ko, salamat at nagtalaga ka ng pastor para sa amin, na napaka-puting brother na galing sa iyo. Nagkalakip-lakip lahat yan, kaya kami nagpanagpo rito. Di po ba? Salamat sa Panginoon. Even the youth shall faint and be weary, the young shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. Di ba? Ano daw yung... Ano daw yung karakteristik ng eagles kapag nasa ano siya, nasa range na siya or sa height niya, naggaglide glide na lang. 'Di ba? Naggaglide glide na lang siya sa wind. Di ba mga no airport na siya, nagga-glide na lang ganyan at malinaw niyang nakikita ang ground. Di po ba? Resting lang siya, nagpapahangin na lang siya gano'n sa taas. Patiently waiting for that day of days. Day of days, mga kapatid. Naghihintay na lang siya, mga kapatid, na maganap. Are you blessed, saints? Positively, absolutely sure kayo na naghihintay na lang kayo at ang paghihintay natin ay hindi na maglalaong pa. Are you blessed, saints? Grabing Grabing security yun. Grabing seguridad yan na binigay sa atin ng Panginoon. Hallelujah. Sabi niya sa Matthew, Matthew 24.11, sabi pa dito, And many false prophets shall rise, and this is our day. Di ba mga kapatid, isa sa sign. Mga kapatid, Sodom condition, Janice and Jambres. Di ba mga kapatid, nandyan na yan. Many false prophets shall rise, and dito na. Di po ba yung mga nangangaral ng ano ng trinitarian? No, yung nangangaral ng message. Ngunit twisted. Tapos merong mga hinalo mga kapatid. Yun yung mga false prophets. Shall rise and shall deceive many. Kasi few lang talaga yung naiiwan eh. Shall deceive yung ratio talaga nandoon, shall deceive many. And because iniquity shall abound and the love of God Because of that iniquity, the love of God shall wax cold. Di po ba mga kapatid, but he that shall endure, endure unto the end, the same shall be saved. Past tense, Siya, parehong siyang ligtas, ang siyang magtagumpay hanggang sa dulo, sila talaga yung ligtas. Di po ba mga kapatid, at ito yung ating panahon yung kung showing lang ng colors, identification sa, identification sa message, tapos na. Di pa ba mga kapatid, nasa end time na tayo, nag denominate na yung mga end time, nagkaroon na ng identification. Saan tayo in-identify ng Panginoon? Sa tama. Di po ba sa word? Yung real word mga kapatid, hindi yung uh, uh, covenanting kiniklaim lang. Kasi maraming nagkiklaim na bride, etc. etc. Pero hindi tumugma mga kapatid ang token, hindi na i-display ang token, pero hindi po pwedeng hindi ma-display ang token ng Diyos. Meron mga kapatid kung may covenant, may token na naka-display. Match 'yun lagi mga kapatid. Hallelujah. Praise the Lord. Ah. Ano? Kalakulan mo, kalaki. Praise the Lord. Now. Salamat sa Panginoon sa scripture na 'yan mga kapatid. So, patiently we wait. Di ba, mga kapatid? And as we rest, we work. Ad, but true. Di diba po ba, mga kapatid? Nakakapagtaka para sa iba, pero yun talaga ang spiritual application. Nagpapahinga sa salita, at the same time, gumagawa sapagkat walang ibang katawang ginagamit ang Panginoon ngayon para makagawa, maliban sa katawan mo. As a bride, we rest. Lahat ng plano niya mangyayari, lahat lalakaran mo. As a groom siya yung kumikilos. United kayo mga kapatid eh. We work i, i yung body mo mga kapatid ay body niya. di Diba mga kapatid, you, you don't just ano para ano. You don't just wait. You work while you wait. Diba mga kapatid, hindi yung work na ano, yung gawa na kabutihan etc para makapunta sa langit. We know better now di po ba mga katika? bakit walang ibang uh, katawan walang ibang labi walang ibang kamay walang ibang paang gagamitin ang Panginoon maliban sa katawan ng bride o paano makakakilos ang Panginoon kung walang katawan hindi pwede so yan din ang ginagamit ng Diyos para mag work ang kagandahan lang habang nag work siya hindi para sa kanyang kaligtasan kundi para sa kaligtasan ng iba that's how God works That's how God works. Hindi siya nag-work para sa kanyang kapakanan, kundi para sa kapakanan ng iba. Di ba sabi ni Pastor, si Brother Henry, lagi sinasabi, that's what eternity, eternal life means. Di ba? To share it to others. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Are you blessed? Hallelujah. Oh, we're so blessed. Amen. Amen, mga kapatid. At hindi natin pinipeki ito mga kapatid o minamanufacture. Di po ba? Talagang dumarating ang isang punto mga kapatid na yung merong may pitak sa yung puso or pares lang sa puso ng Diyos na mo Lord, grabe yung pagpapala mo sa tao na to. Di ba? Kasi nalugod ka. Naramdaman mo. Yun yung work mo, malugod. Di po ba mga kapatid? Nalugod ka mga kapatid. Sa munting, hindi naman ano eh. Hindi naman, walang presyo. Without money, without price, maliit na bagay na tumulong sa'yo, nagkaroon ng pitak sa puso mo, mga kapatid. In fact, maging yung mga bagay na hindi natin pa naalala o hindi na natin maalala, sa Diyos, walang yun, hindi lumagpas yun sa Diyos. Maalala mo yun, when you know all things, pag nakarating ka na sa perfect body mo, maalala mong lahat. Di ba ba? Mas, wow! Ganun pala yung redeem. Ang dami pala yung mga dinaanan mo. May mga redeem pala doon, mga kapatid hindi po ba? So hindi na natin i-highlight yung hindi redeem. Yung redeem na i-highlight natin. hindi po ba? Kasi ang Diyos naman ang pumili nito to begin with eh. Di po ba? Hindi naman basta-basta lang ito pili. Ang Diyos ang pumili niyan. Di ba? Predestination ang nagpanagpo sa inyong landas eh. Di po ba? Hindi yung maabutan mo lang. Hindi ganun po mga kapatid. Kailangan may pagtatalaga. Nandyan yan sa word mga kapatid. First Thessalonians 4, 14, 16. Hallelujah. Di ba? Ito yung ating mga hinihintay. For if we believe that Jesus, 1 Thessalonians 4, 14, 16, For if we believe that Jesus died and rose again, even so them which sleep in Jesus Christ In Jesus will God bring him with him. For this we say unto you, by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep, for the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with a voice with the archangel, voice of an ark of the archangel, and with the trump of God and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the cloud to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Yes. Hindi ba yun yung ating mga <laughs> laging uh, ninanamnam? Yes. Di po ba mga kapatid? Uh, alam natin, sabi ko nga kanina, sabi nga nga ng scripture kanina, mayroong mga false prophet na dumating na itong mga bagay na ito ay in-spiritualize na lahat. Alam nyo, may dalawang lupi ng rapture, at actually, three phase yun, but we, i, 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 with, uh, with revelation, alam natin, ng dalawang uh, bahagi ng mga kapatid, spiritual rapture, dumating na. Physical rapture, palis na lang. Di po ba? Physical rapture, paalis na lang. Spiritual rapture, dumating na. Nung dumating ka, dumating yung spiritual rapture. At ikaw, nung makumpleto ka, na position ka, handa ka nang umalis. Ikaw yung rapture eh. Bakit ikaw yung rapture? Ikaw yung ano, boy, final voice to the final age. Ikaw yung magbibigkas ng resurrection sa mga sleeping saints. Dinat ng kambuhay ng pagbabago bakit para gampanan yung ministry hindi naman yung hindi naman ang order ng hindi naman ang order ng rapture babaguhin ka muna tapos i-speak mo tara na hindi habang nandiyan ka sa katawan na yan na change ka ang, ang, ang fullness ang nagquicken sa iyo and then ginagampanan mo ang yung ministry nagti-cheer up sila yung mga sleeping saints na nandiyan din naman sapagkat yun ay word body. She is standing upon her feet. When we say bride, hindi lang tayo yun. It's a 2,000 years old body of Christ. At being the intelligent, you you ano you command kung anong kailangan maging move. Di ba intelligent part of the body, the capstone people, mga kapatid? Tapos na yung eyes, which is prophetic. Nasa intelligent part na ngayon, mga kapatid. Kaya ibinuhos ang fullness. Nasa kanya lahat she uh, the word is in her. She knows what to do with it. Di po ba? Anong gagawin mo ngayon? I-speak yung word para yung body sumunod. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. With the voice of an archangel, sabi niya ganon, to end, so shall we be, we ever be with the Lord. Amen? Ang saya nun, mga kapatid. Di ba? Diba, ba, brother uh, Opring, brother Edgar? Pag mag worship tayo, talagang itong physical na 'to pumipigil eh. 'Di ba? Ang dami mong interruption, ang daming naririnig, may yung isip mo finite pa yan, ang dami, Lord. Uh, hawiin mo yung mga bagay niyan. Gusto kitang worship in spirit and truth. But that time harap-harapan. <laughs> that time harap-harapan, oh Lord. <laughs> Oh Lord, pwede mo pang mayakap. Di po ba? Walang magre-reklamo. Oh, iba naman, hindi. Gusto ko pa. Walang magre -reklamo. Iba naman. Matutuwa sila habang yakap mo yung Panginoon. Ine-express mo kasi iisang damdamin. Kasi iisang bride. Many membered body. Woo, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Caught up together. Ah, ayun mga kapatid. Now quote. Masaya kayo mga kapatid? Oh, brothers and sisters. No, i hindi ka pwedeng magsalita ng sobra. Hindi mo kayang i-express ito ng sobra kasi hindi hindi lalapat. Kung gaano tayo pinagpala ng magpanagpo, panagpo tayo dito sa message na ito na sa isang mensahe, forget our differences. Why? Pra let's practice it now, mga kapatid. Bakit pag na-body change tayo, yun na yun eh. Anong difference, differences pa? Anong, anong apelido ng pamilya? Wala nang Pineda doon. Wala nang, wala nang Malonso. Wala nang mga lindan. Mrs. Jesus Christ. God's family yun, Mga kapatid o oh, let's practice kahit man lang habang nandito tayo sa gawain. let's forget our differences alam na natin yan given na yan, may lapses ako may kakulangan ako kapos, ay salamat at hindi yan ang nirequire ang nirequire sa atin ng Panginoon minahal niya tayo and in return, minahal na ta'tin ang salita walang ibang nagmamahal sa kanyang salita maliban sa atin na bahagi niya wala siyang ibang kinalulugdan maliban doon. Bakit sabi niya magsilayo kayo, hindi ko kayo kilala. Pero ikaw, kilala ka niya. Hallelujah, hindi, na, hindi niya tinitignan yung kakulangan natin, yung mga lapses natin, yung mga mistakes natin, yung mga mali natin decision. Ang tinignan niya yung sarili niya. Ang tagal na panahon na hinintay niya yung pagdating mo mga kapatid. Pagdating nito, ito ang magdideklara ng kapunuan na sila ay nabuo na at sila ay handa na mga kapatid para ako'y salubungin. Amen! Meron pa bang ibang message? Wala na mga kapatid. Ikaw yung message na hinihintay ng lahat. Naging laman na yung message mga kapatid. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Every evening sabi niya, that's the reason I do believe that when the bride is called out and the elected in set in the book of life. Hallelujah. Do you feel it saints? And I'm telling you, isang pagkakataon hindi natin kailangan mapiliyan kasi yan na talaga tayo. <laughs> Yan na talaga tayo. Yun na ikaw talaga, the reality of all realization. Hallelujah. That's the reason I do believe that when the bride is called out and elected and set in the book of life, there will come a sound from heaven that will take such a baptism of the Holy Spirit into the bride, into that bride that will take her from the earth in the rapturing grace. And this is it. Yung tinanggap natin ay rapturing faith. At hindi mo lang basta tinanggap yung rapturing faith, ipinaglilingkod mo yung rapturing faith. Yan yung ministry mo sa huling panahon. Kaya ang binigay sa iyo, rapturing faith. Tama po ba? Pananampalataya para makot up. Hindi lang ikaw, pati mayroon kang ministry. Hallelujah. Hallelujah. Sabina, rapturing grace. God promised it. I don't care how many science or how many astronauts they signed up and everything else and how many million miles they can see. I don't care. Nothing about that. There is a heaven and there is a literal Jesus Christ there that will come in a body form to receive us. Amen. Amen. Oh, hallelujah. There will be a literal, there's a literal Jesus Christ. Literal Jesus Christ. Kung papaano kung may, nayayakap si of Opring. Literal si Lord Jesus Christ. Hallelujah. Literal Jesus Christ. There will, there will, that will come in a body form to receive His church. Tayong lahat, His bride. No matter how old the story seems. Kaya ang iba ng lamig na wax cold. Sabi ni Pablo, di ba mga kapatid? But blessed are they that wait upon the Lord. He shall renew their strength. Anong strength? Kagalakan mga kapatid. Oh, hallelujah. Praise the Lord. No matter how old the story seem, it, it is still the truth. God said so. That's what the believers believed. God said, "I'm the Lord that heals all thy disease. I am God and I change not." Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Next quote. What a great thing it is today. What a great thing it is today. Last quote. To know that now we are united as one spirit. Amen. <laughs> one capital S spirit one spirit the Holy Spirit has got the word Aga has got the word in his grip pagka yung Holy Spirit has got the word in his grip paano kang gagawa ng paraan para makawala o kaya naman gumawa ang ibang paraan para makawala ka hindi pwede Diyos na yan eh di ba mga kapatid has got the word in his grip come in us comes in us and what a great thing it is what a privilege to cut loose from the world to unite ourselves in jesus christ and to think that someday in a physical form continue in a physical form with a body like his own glorious body we will sit down at the table in a wedding supper and there be united in a uh, and within uh, marriage to Him, to live as bride and groom to all times, to all times that is to come, through a ceaseless eternity. Lord God, may this not be just a mythical thought to the people. Mayroon pang admonition, but may it become such a reality. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Pinangaral ito ni Bada Banham, 1960s, pero ngayon nagkaroon ng realidad. Hallelujah. Till such hunger and thirst will set into people that they're reading their newspaper, lahat ng balita, current events, etc. Looking upon and listening on radio and news and seeing its uniting time, the signs are flashing. Anong sabi sa atin ni Brother Jun last Sunday? The red light flashing and that's the bride. Ang last sign sa tao, ang huling sign para sa tao ay ang biyaya na narinian. At malapit na yan matapos. Amen. Yung pagtatapos niyan hindi malungkot. Ano po? Amen. Napakasaya! Amen. Are you blessed? Amen. God bless you, Saints. Amen. Amen. Praise God. Sa traffic, pag naka-red, stop. Pag nag-green, alis na tayo. <laughs> eh, alis na tayo. Ang uh, green, alis na tayo. <laughs> Any moment from now. <laughs> Nakaredy na 'yan. Naghihintay lang nang ganyan ng ng green. Go. <laughs> Amen. Salamat sa Dios, no? Yung misan sa atin no sa lawak ng revelation binigay sa atin ng Panginoon, no? Alos lahat ng angulo eh, binigay ng Panginoon eh millennium man yan, ano man yan, uh, ano man ng kaganapan, anggang uh, uh, hanggang sa pag natin, yung mangyayari, hanggang doon, nilagi bini, rebuild na po sa atin. Kaya lang, kumisan sa excitement natin, uh, na, napapa topic tayong biglang sa isang ganun. Pero, and, ang maganda talaga, ilagay natin dun sa uh, sa tamang uh, pagdadaanan natin. Kasi 40 days, 40 nights. Oh, sabi nga ni Brother Eric, pagkatapos ng 40 days, 40 nights, anong kasunod? Wedding supper. Tapos <laughs> <Abos>, millennium. Tapos <laughs> punta na tayo doon sa New City. <laughs> Amen. Lahat na yan, nako, ay nako, mararanasan natin yan. Yes. Kaya salamat sa Diyos. Ah, kaya lang sa sobrang ang maraming ni-rebuild, no? Pero salamat kahit nanuman naman topic eh. Pero hindi natin uh, malalampasan na hindi tayo mag-enjoy doon. At I believe ah, yun, sabi nga ni Brother Eric, kung doon sa pagmimit sa Panginoon physically, sabi niya, no? Meron siyang tatanong ay sasabihin, magpapasalamat siya. Sa ano 'yon? Eh, yung 40 days, 40 nights, dito pa lang, meron ka ng ano, siguro ba sa atin, meron ng mga idea, no? Meron ng idea. Pero wala pang meeting in there yun. Wala pang meeting in there yun. Iba pa yung meeting in there. Physically na talaga yun. Pero 40 days, 40 nights, mag isip, -isip na kayo. <laughs> Sabi nga ni brother, meron na, meron na mga idea. Sa uh -huh. kasi kapag 40 days, 40 nights, hindi pa naman na-distract ang ano hindi pa naman eh. Mapupuntaan mo yung gusto mong makita. <laughs> yung mga desire mo na gusto mong makita, mag-around the world ka. Sige! <laughs> hindi pa naman sila yun eh. <laughs> uh, ako, isa sa mga gusto ko, gusto kong makita yung creature ng Diyos sa ilalim ng dagat. Sa so yan. gusto ko? Yung mga creature niya doon na andayin. Kasi hanggang ngayon, marami pang hindi natuklas ng mga scientists ang mga creature doon ah uh, kaya, yun, isang fashion Sa so 40 days, 40 nights. Siyempre, mag roll din ako. ah uh, pero, meron akong ano, yun, yun, lang ang nakita ko kasi. oh, siyempre! Oo, oh, sabi nga ni brother, sabi, sabi ni brother Henry, no? Although, ang bride is universal, no? Meron sa ganyang lugar, ganyan, ganyan. Mostly siguro, hindi naman tayo carnal. Pero mostly, kapag ang pag nagkaroon ng uh, pagtitipon-tipon, ah, uh, siyempre, ah, uh, hindi naman tayo karnal, no? Kaya kaya nasasabing nyo, sama kami. Eh, sino-sino pa ba naman? <laughs> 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 siyempre, yung mga Afrika, din na, oh, tayo, punta tayo dun. Sabi na, sige, gano'n. Gano'n din yun. Pero hindi karnal. <laughs> Tapos sabi nga ni Brother Henry, pag ako dun ako nagtayo, o, oh, siyempre, sino ba nasa tabi ko? <laughs> pero makakalibot tayo lahat. Amen. Salamat sa Diyos, no? Pero hindi carnal, pero siyempre, uh, siyempre, uh, uh, hindi naman yung nag-iisak, eh. <laughs> siyempre, nandun pa rin yung loved ones. Saka, ano, yan, pa rin ang Panginoon. yung Panginoon. moment from now, talaga. Uh, sabi nga ni uh, Pastor, mag sa sign-off na siya, no? Kasi alos nakita niya, alos nakikita na ng pastor ang nagaganap. Kasi uh, besel siya ng Panginoon, ipinapakita, ang nakita ni pastor, kaya siya nagsasign off na as a pastor sa local church kasi alos nakikita na niya ang universal na church nagkakaisa na. At kung nagkaisa na yan, Magsa-sign off ka na talaga. Sa sign off na siya. Eh, wala nang mga ngaral. Wala nang mga ngaral eh. Alis na tayo eh. Kaya sign off na. Alis na tayo. Amen. Praise yes, God. Amen. Yeah, Pwede ng Panginoon. Tayo pong lahat tayo tumayo. Ganyan ang, ganyan ang kagalakan natin talagang. Hallelujah. Amen. Wala na sa iba yan. Tayo na lang meron ganyan. Lahat na ng ngayon, takot na. Ngayon yung COVID, na, naging ano na, hindi na COVID-19. Kasi papasok na, COVID strain na. COVID strain. Medyo maano daw yan. Medyo kakaiba daw, hindi nila alam kung baka magka, magka compatible ba sa ginawa nilang vaccine. Medyo maano eh, baka medyo manuna naman. Kaya alis na tayo. Alis na tayo. Wala yan. Hindi yan na. na. Amen. Sa kita, Panginoon. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay hindi katanyaga ang aking inaasam salamat po muli sa blessing na pinagkaloob mo sa amin, Panginoon Lord. Ito ay talaga namang hatid nito, Panginoon Lord, kung ano ang nais mong ipahatid, Panginoon Lord. Maraming maraming salamat po, Panginoon Lord. Patuloy mong ingatan ang aming mga kapatiran na nasa bahay, Panginoon Lord. Hanggang sa muli kaming magkita-kita, kung hindi man sa gawain, magkita-kita kaming sa glorified body. Maraming maraming salamat po, Panginoon we give you back all the glory and praise for thou art worthy. Salamat po, Panginoon, sa kagalakang ito. Amen. Amen.